Ito naman electric kettle na nabili. Ang nag-supply ay from Manila, Alvarado Street, Manila. Keyway Kitchen Supplies. So ito yun. Keyway Kitchen Supplies, Manila. So ang presyo nga, $195, including shipping, $235. So, saan na natin. Ito yung Scarlett na electric kettle. So, Scarlett electric kettle. 220. Tapos, yun. Good for 2 liters para Scarlett. So, naman ang box na ay instruction manual. Yan. Ito yung sa ilalim niya. And ito. Mismo kettle. So ito yung kettle. Stainless exterior, interior niya. Stainless na interior. So kung okay siya. Stainless na tulad niya. Well, subukan natin kung kaya niyang uminit. Kukuha lang ako ng plug. Converter plug. Subukan natin yung kabit. Okay. Suppose ganun lang tayo. Patong lang. So, ayun. Lagyan natin tubig na. Nalipat ang patong. Lagyan natin tubig. Tapon yung tubig. Saksak natin yan. Kung uminit siya, kumulo siya, yung sabihin ayos to. Itong unit. Pag hindi siya kumulo, may problem itong unit. Ang disadvantage ng unit to, ikli ng saksakan yan. Ang ikli oh. Ang ikli, wala pang 1 meter. So yung disadvantage ng ikli oh. Ang ilapit talaga. Yan, saksakan na. Yan, pagkasaksak, kala ko automatic. Pag saksak, i-on pa pala. Ito yung on switch. So ito, naka-off yan. May tubig, naka-off. Yan ang tubig. Yan, naka-off to.
Pero nakapatong na. And then, para uminit siya, ito dapat pindutin to. Kaya, umumugan mo siya. Kaya atin kung iinit siya. Ingay, kumukulo. Ang daming tubig sa lagan ng konti. Yung pusok na. Mag-slow down na. Umiinit na. Automatic na siya. Dapat automatic siya nito. Ayan, mag-auto off na kasi mainit na. Tapos natin. Mainit ka. Tapos natin. Init. Para malaman natin yung gano'n kainit. Buhos ko sa buhos ko siya sa dito. Kita yung usok. Gumagana. Milagro gumagana. Ang brand Scarlett. So Scarlett siya. Scarlett polish mo ng electric kettle. Scarlett.